Ayan, magandang araw mga boss. Ayan, may ginagawa po ako itong isang Honda 3.0 na Accord. Ayan. Ito po ay 6-cylinder. Ayan. Ayan, sabihin ko lang po sa inyo yung ginagawa ko dito. Ayan. Ayan. Tinanggal ko po yung intake dahil nga po yun yung problema. Ang lumabas ditong code ay yung kanyang knock sensor. Ayan. Number 1 sakit po ng Honda Accord na 3.0 ay yung knock sensor niya ay nabubulok. Pati yung wiring harness. Ayan. Kung makikita nyo po dito, yung kanyang wiring harness, ayan, ay bulok na po ito. Ayan, yung kanya pong wiring harness ay nabubulok po. Ayan. Dahil sa init at kulob na kulob po ito sa loob, nabubulok po yung kanyang electrical wiring. Ayan. Ayan, ito. Naghanap po tayo ng bagong socket at saka yun, yung kanyang knock sensor. Ayan. Ito po yung knock sensor. Nabulok na po yung paikot. Ayan. Ayan. Pigtas na po siya nung kinalas namin kagabi. Bali hindi na ako nakapag-video. Ayan. Kaya binibideo ko na lang ngayon nung pagwalik. Matagal na to, kinalawang na nga po sa loob. Ayan. Sinabi naman ng may-ari na matagal nang umiilaw ito. Yung kanyang check engine. Ayan. Yun nga, yung nakita natin problema. Yung knock sensor niya, naka-permanent na. Ayan. Matagal na tong napasok ng dumi. Matagal na tong basag dahil kinakalawang na. Kasi hindi naman po ito kinakalawang pag ito yung nakasarado. Ayan. Bulok na yung sensor. Ito po, may nakuha tayo, surplus. Ayan, sa trusted natin na kinukuha na surplus ng knock sensor. And then, ayan, gumawa na rin pa tayo ng bagong socket niya. Ayan. Nakakuha po tayo ng bagong socket. Ayan. Tapos, binalutan ko na po siya ng makapal na electrical tape at babalutin pa ng insulator mamaya para ma-preserve na hindi agad lumutong yung kanyang wiring harness. Ayan. Ito po yung number 1 sakit. Kung makaka-encounter kayo mga boss ng nakailaw na knock sensor, ayan, nabubulok po ang knock sensor dahil sa init. Yung hard plastic niya po, nabubulok po yun. Ito, kaya ito yung kinuha natin, medyo upgrade na po. Yung hindi na yung kagaya nung kanina, pero same lang naman po siya. Ang kagandahan naman sa Honda, hindi yan sensitive basta may knock sensor na nare-reading. Ayan. Yung kinuha natin ngayon, ito na. Fully metal na yung paikot, hindi na kagaya nun na plastic na nakalubog lang. Ayan. Kaya medyo matikas-tikas ito compare doon. Parang manipis kasi talaga yung hard plastic niyan yung sa isa, sa luma. Ayan. Kakabit po natin yan dito sa 3.0 VTEC. Ayan. Automatic ito. Ayan. Automatic na Honda Accord 3.0. Ayan. Ang kilometers nito ay malayo-layo na rin. Ayan, Honda Accord 3.0. Ayan, nagpapasalamat po tayo sa mga customer. And then, ito po ay kapitbahay, kabilang kalye lang. Nirecommend niya yung Almar Auto Car. Naghahanap kasi sir ng quality at mura na abot kaya syempre. Yun naman ang laging hanap ng customer, yung quality, yung serbisyo, at syempre yung presyo ay pangmasa. Ayan. Dito po yan sa Almar Auto Car. Ayan. Napakadali po nating malocate. Waze or Google Maps, type nyo lang po Almar Auto Car. Ayan. Ulitin ko po. Waze, type nyo lang Almar Auto Car. Ayan. At saka ang address natin ay 851 Sampaguita Street, Plaridel Subdivision, Bayang Luma 7, Imus, Cavite. Ayan. Pasyal na lang kayo mga boss. Free estimate and check up, murang paggawaan sa Imus, Cavite. Nandito lang po. Madaling manap. Ayan. Yan, kakabit ko na po yung knock sensor. Ito yung knock sensor na surplus na kinuha natin. Kasi yung bago nito, alam ko, napakamahal. Yung wiring harness niya, hinabaan ko para mas malayo. Kasi sobrang iksi nung original.
Ayan. Yung wiring, ay yung ano, yung sensor po na yun, hindi naman kailangan sobrang higit kasi yung source niya po doon ay nasa metal lang din naman yung taga-detect. Kabit na natin yung harness para hindi makalimutan. Kasi kalimitan nakakalimutan yun. Yan. Pinabahan ko lang po siya kung mapapansin nyo dahil ang nahihirapan po akong bunutin makaraan. Siyempre lilinisin muna natin ang kanyang gasket. Ayan. Napansin ko rin dito kay sir, meron na siyang intake leak. Yung gasolina niya. Siguro dahil hindi pa siya nagpapa-intake cleaning. Kaya yun. Mahalaga po kasi yung intake cleaning na tinatawag. Kasi minsan pag umangat na po yung original na gasket, nagkakaroon ng leak. Maglagay po tayo ng leak ng sealant para maiwasan yung pag-leak. Nakabalik pa. Ah, sayang lang naman yun. Ah, marado. Sigurado ka, tatawagan ko. Yo. Hanapan mo akong tornilyo nito dyan. Dalawa nito. Iyan, kain ka tayo. Bilis, bilis.
bukas. Malupit yung pre. 45 na ninong-ninang. Oo. Lagi nakapakaroon sa ginastos. Ulitin. Binyag ulit. Pabungga eh, kahit walang pera eh, di bali makapangutang eh. Pai! Pai! Pabili kang merienda kay Nicole, snack. Pabili mo ng snack dito. Yung nagtatrabaho, kailangan mag-snack. Snack. Ibili yung nagtatrabaho.
Yan, lilinisin na lang sir. Bali, re-reset ko na lang. Yan, ito na sir yung inyong Honda Accord. Ayan, yung automatic. Ayan. Ayan. Bali, yan. First step naman po talaga, buburahin muna natin yung mga error codes dahil nagbunot tayo ng mga sensor. Ayan. Check natin. Diagnostic. Honda. General na lang tayo para mas madali. Ayan. Honda Accord 2007 model. Go. Siyempre, diagnosis na lang tayo para lahat maklear yung mga error codes. All system na lang tayo. Ayan, sa all system po, makikita natin lahat na naging error. Or may mga, alam ko may mga ano dyan eh. Yung last na scan ko, merong mga nakailaw dito sa ano niya. Siyempre, go tayo. Shift to park. Ayan. Lagi pong naka-park or neutral. Hindi nakakambyo, lalo na pag mga Ford or Mazda. Ayan. Ayan. May 4 na fault yan. Kasi meron tayong mga binunot na sakit. Siyempre, magkukonek yun sa computer. Sasabihin kay computer na nag-disconnect. Kasi hindi tayo nagtanggal ng battery. Kasi meron naman tayong pambura ng mga codes na maging error. Ayan. Yung mga naghahanap po ng paggawaan, Imos Cavite lang kayo mga boss. Almar Auto Care Imos. Ayan, cellphone number natin 0946882153. Exact address 851 Sampaguita Street, Laredel Subdivision, Bayang Luma 7, Imos Cavite. Pasya lang kayo mga boss. 8 AM to 5 PM. Sa Imos Cavite lang kami. Or pwede kayong tumawag para itanong yung eksaktong address namin kung kayo nahihirapan. Bukas kami araw-araw, Monday to Sunday. Pag Sunday, minsan half day, minsan whole day. Ayan. Pwede naman po kayo magpa-schedule para ma-schedule natin sa ating mechanic kung may lakad o wala. Ayan. Medyo matagal-tagal pagka lahat ini-scan. Ayan. Ilang percent pa lang? 33%. Ayan, sa Honda Accord po, ang number 1 issue pagdating sa knock sensor, yung wiring harness po nasusunog. Hindi naman siya totally nasusunog. Na pupulbos po dahil dala ng init ng makina. Nasa gitna po kasi siya, yung socket, yung mga ano, kaya kailangan maingat talaga. Dahil nalutong po yung mga panloob na yun. Kasi V6 po ito, tapos may takip, saradong-sarado yung init. Hindi nakakasingaw. Dahil saradong-sarado yung init, ayun nga, tiniis ni sir yung problema niya. Hindi siya nagpa-scan dahil sa labas po kasi ang scan 15, 25, 35, 45. Or minsan may 55 pa nga eh. Ewan ko kung anong ano. Pero depende po kasi yun sa gamit na gadget. Sa akin naman po talaga, dapat tataas ako, kaya lang naka-free trial pa naman po ako. Kaya ang scan ko po sa ngayon, mayroon pa akong 400 days na mura. Kaya 500 per scan lang po tayo. Pasya lang kayo dito sa aking shop. Pag home service, may additional charges po tayo. And then, syempre, pag naubos ko yung 400 days ko na mababa or wala akong renew, kasi ang renew po, para sa kalaman ng lahat kung bakit mahal po ang singil ng mga nag-i-scan. Kaya hindi ko po masisisi yung mga tropa natin kung bakit mahal ang singil nila sa scan, kasi napakalaking puhunan po ang mayroong mamahaling gadget na scanner. And then, yung renew po, every year po yan. Yung software po binibili namin, hindi po yan libre. Pag hindi po namin ni-renew ay hindi namin magagamit ang aming gadget. Ang renew po depende po sa a-appear doon sa inyong scanner kung ilan ang new update na model na bago or mga bagong labas na mga brand, yan. Doon po lalabas yung amount. Makikita po namin yan dyan sa aming Google, sa aming account, sa Gmail,
Kung pag clinic po namin yon, minsan swerte mo pag lumabas 15,000 lang. Minsan lalabas 35,000, 40,000, 60,000. Sobrang laki pong puhunan na instant yon sa isang taon. Para lang dito sa scanner, tapos kaya makakapagka-scan ka, ilang lang na may scan mo, magagamitan mo para masingil. Kakaunti lang. Kaya hindi ko rin sila masisisi. Talagang ganun po. Papunta po tayo sa pag-high-tech, papunta rin po sa pagmahal ng singil. Ganyan na po talaga yan. Kung hindi naman tayo gagamit ng ganung mga gadget, useless lang din naman po yung pag-upgrade nyo ng sasakyan. Kaya pinakamalaki pong ang dapat gawin, or pinakamabilis pala na dapat gawin pag may problema, may check engine, may nararamdaman, lalo na kung fully electronics na ang inyong sasakyan, kailangan po talaga scan diagnose. Yan. Yung scanner po namin, merong itong tinatawag na backdoor, kaya nakikita po namin, minsan hindi po kasi lahat ng walang nakikitang check engine ay yung sinasabi na may check engine, may sira. Walang check engine, walang sira. Hindi po. Meron po kasing nakatagong mga codes yan na hindi nakikita. Si check engine lang po kasi lalabas lang pag nag-trigger yung mga delikadong part. Yan. At saka sobrang sensitive na part. Yan. Kasi yun yung pinakang safety niya na dapat pupunta na kayo sa inyong trusted mechanic. Yan. Kung wala naman, andito ang Almar Auto Care, pasyal lang kayo. Imus, Cavite. Yan. Ayan na po yung fault code. Check na po natin. Yung ABS niya nailaw na talaga yan. Pero nabubura. Hindi pa naman siya nag-a-appear, kaya hindi pa naman siya totally masasabi nating sira. Maaring madumi. Read codes tayo. Yan. Yan po yung lumabas dyan dahil nagpalit po tayo. Tinanggal na po natin. Yan. Ngayon titingnan po natin kung matatanggal na. Naka-temporary kasi yan, saka naka-permanent kasi nga kinalas po natin. Ayan. Buburahin na po natin. Ayan. Ignition off, syempre. Patay ang yes. Ayan. Siyempre, ito sundin natin yung command na ibibigay ng scanner. Ayan, una-una naka-park, naka-indicate ng power on. Ayan, waiting tayo sa signal kung ano sasabihin ng computer. Turning off. Ayan, sinasabi niya. Turn off. Turn on. Ayan. Okay. Read codes natin kung meron pa. Ayan, no fault code na mga boss. Ayan, pwede na natin i-start. Ayan. I-clear na rin natin yung ABS ni boss. Or check muna natin para at least makita nyo rin kung ano yung fault code ng ABS ni sir. Hindi naman kasi ito kasali sa kagawin. Ayan, control unit will quit communication above 50 kilometers. Ayan. Yun naman po talaga yung ginagawa. Read codes. Ayan. ECM, PCM relation failure. Naka-permanent. Hindi naman kasali yan sa usapan, kaya burahin na lang natin. Umaandar pa naman eh. Pero sasabihin na rin natin sa customer. Turn off. Turn on. Ayan, i-start na lang po natin. Ayan, zero fault codes na. Pupunta tayo ngayon sa data stream. Ayan, kung mapansin nyo po mga boss, wala na po yung check engine na naka-indicate. Hindi na bumalik. Ayan. Live data. Ayan, ito po. Dito mo namin tinitingnan kung okay na yung problema ni sir. Sa live data, malaking tulong po ang live data mga boss. Ayan. Yung sa knock control, ayan. Functioning na, may supply na. Yung na-control niya kahapon, blackout,
0-0 yan. Ayan, kung mapapansin nyo mga boss, paano nyo malalaman na wala na yung codes? Ayan. Unang-una kung walang gadget, ayan, makikita nyo po yan, namatay na yung check engine niya. I-off natin. Power on, nagbukas. Tapos mamamatay po yan. Pag namatay yan, ibig sabihin, wala na yung codes. Kasi ang check engine po, pag power on, dalawang klase po. Yung mga modelo na ngayon, pag power on mo, automatic mamamatay siya or pag andar sa kasi mamamatay. Ayan. I-start na po natin. Yan, umandar na po ang sasakyan ni sir. Yan. Ang ganda ng andar ng V6. Astig na astig. Ayan, ang natakbo ni sir 86,727. Pero nasira na yung kanyang knock sensor at saka yung wiring. Ayan. Buksan natin yung aircon. Ayan. Tsaka napakalamig, ang sarap talaga. Ayan. Kung mapapansin nyo sir, mga boss. Ayan. Functioning na 1.444. Ayan. Pati yung side gear niya functioning na. Pero hindi naman po talaga dito lahat nakikita sa live data. Pero minsan makakatsamba ka po dito, karamihan nandito yung sira. Yan. Wala na pong fault codes. Panda rin natin ng matagal. Yan, check natin sa labas. Isa lang yan sa bracket. Ayan sir, maandar na. Bali lilinisan na lang sir. Mamaya ready for pick up na ang inyong Honda Accord. Wala po siyang inig. Ayan. Ayan. Yan po yung pinalitan natin na socket. Hello. Maanda rin pa. Kahapon nung pinandar ko to sir, bali umilaw agad yung kanyang check engine. Nung pagkabura ko, habang umaandar umilaw ulit. Pero ngayon wala na. Yo, goto na. Pangilalim yan. Ayan sir, okay na ang inyong Honda Accord.
mamaya pwede na pong pick upin. Papalinisan ko lang po sa aking tao. Ayan. Ayan po, nakagawa na po tayo ng ayos. Naayos na yung problema ni sir. Ayan, maraming salamat po sa tiwala. Rekomenda po. Maraming salamat po sa inyo mga boss, yung mga customer na pumupunta dito, nag-update na, boss, may dadalhin ako dyan, nirekomenda kita. And then sinamahan dito sa shop. Sinamahan talaga mismo. Yung effort, sobra-sobra pong salamat po ng sobra-sobra. Kasi salamat po, hindi po kayo mapapaya sa tiwala. Pag hindi naman po talaga natin kaya, sasabihin naman natin na hindi kaya. Ayan, sobra-sobra pong salamat sa pagsama nyo ng customer dito, kaibigan, kapitbahay, kapatid, tatay, magulang, kung sino pa man o katrabaho. Maraming salamat po andyan sa mga nakakapanood sa atin. Ayan, kung wala kayong pagawaan, andito lang po ang Almar Autocar, Imus, Cavite. Waze or Google Maps, Almar Autocar. Cellphone number natin 0946-88-21593. Waze or Google Maps, Almar Autocar. Ayan, exact address natin 851 Sampaguita Street, Plaridel Subdivision, Bayang Luma 7, Imus, Cavite. Ayan, hanapin lang po si Omar Mechanic. Andyan naman yung aking mga tao. Itanong niya lang po. Maraming salamat mga boss. Free estimate and check up tayo sa Imus, Cavite. Wala po tayong pinipili. Mahirap mayaman. Free estimate and check up. Pangmasang presyo. Thank you so much po mga boss. Ayan, magandang araw. Thank you boss.